let's watch itong slide na to kung papaano ko nga ba naipa-renew ang 2 years dormant or 2 years expired license ko without any physical card and receipt. Welcome back to our channel. So for today's episode, I'm going to share you on how I processed the renewal for my 2 years dormant driver's license. Ano nga ba ang dormant? Ibig sabihin, expired na siya for 2 years and I have some time to visit the LTO extension here at Taguig City. And come on guys, samahan niyo ako kung paano ko nga ba ginawan or paano ko nga ba pinroseso ang pag-renew ng ating driver's license. Come on! Number 1. Ito ang una kong ginawa since I don't have the physical card or the receipt for my driver's license. For some reason, nawala kami siya. So, ang unang-unang ginawa namin pumunta sa attorney's office para sa Affidavit of Loss. In my case, that's 150 pesos sa tapat ng Taguig City Hall. Second, you need to have a valid government ID and a photocopy. Isa lang naman ang kailangang kopya for both the Affidavit of Loss at saka yung valid government ID. So, first step, pag nandun na kayo sa office, by the way, I don't have the exact video cause hindi pwedeng kumuha ng video sa loob ng opisina. So, ang unang-unang proseso is make sure dito siya. Make sure na hindi kayo naka-shorts, hindi kayo naka-spaghetti strap, sleeveless, so dapat naka-pantalon, may sleeves ang top nyo, and hindi dapat kayo naka-slippers. So dapat naka-closed shoes kayo. So pupunta kayo dun sa parang assistance desk nila, bibigyan kayo ng form, at pupunta kayo sa window kung saan nila sasabihin. I-validate nila if dormant na yung license nyo. So, pag past 2 years na, kailangan nyong kumuha ng physical exam and the written exam. Yun yung sa case ko. So, let's watch itong slide na to kung papaano ko nga ba naipa-renew ang 2 years dormant or 2 years expired license ko without any physical card and receipt.